Magandang araw mga kasabong uh, Welcome po ulit kayo sa aking YouTube channel uh, Ngayong episode na ito ay Pag-uusapan natin ang medyo na uukol sa panahon ngayon na Dahil ngayon ay regular breeding season na sa Para sa mga gustong sumali sa stag derby Usually ang iba ngayon ay nagsimula ng suma Nagsalang ng kanilang mga breeding materials pero tayo mga kasabong, uh, wala tayong planong uh, sumali sa mga istag derby ngayon dahil hindi pa stable ang ating sabong ngayon dahil sa COVID na wala pag anong uh, larong direction ang ating industriya ngayon sa sabong. Kaya hindi muna ako mag ng pang-istag derby. So, pero... Sa mga iba na sasali ngayon ay nagsimula na sila usually ngayon. Ang iba ay, ang kanila mga breeding materials ay nagsimula na silang mag ng kanilang mga uh, brood hen at mga brood sa buwan na ito. So, ang topic natin ngayon mga kasabong ay breeding preparation o yung tinatawag na uh, priming o breeding materials. Yan po ang ating topic ngayon. so Kung, kung magbibreed tayo ng mga manok natin na panglaban mga kasabong lalo na stag derby ay hindi po pwede na basta magsasalang na lang tayo ng ating mga breeding materials. So kailangan natin silang idaan muna sa priming. Yung parang nagkukondisyon tayo ng ikukondisyon natin sila ang ating mga breeding materials, mga broodcock mga broodhin or mga brood pulit. kailangan dadaan muna sila so ano po ang mga bagay na dapat natin uh, gawin sa priming, na yung sinasabing priming, so dapat muna uh, siguroin natin ang ating mga breeding materials na wala silang hanip or kuto kapaliguan natin sila tapos i-deworm kung hindi pa sila na deworm pero dito sa amin dahil regular kami nag dito every uh, first Sunday of the month regular dito na deworm ang mga manok so depende na po yun sa mga hindi ganong nagpa-practice ng ganun so dapat i-deworm sila walang para walang bulati para maging malusog tapos bakunahan nyo sila para magkaroon ng uh, Uh, maternal uh, immunity po or parental immunity ang mga sisiw natin para sila ay maging malusog at hindi agad tatamaan ng sakit so ang mga basic na baksin na uh, ginagamit ay yung lasuta para sa Newcastle disease para ang ating sisiw ay may protection agad sila sa uh, Newcastle disease or yung tinatawag na uh, aratay dito sa Bisaya atay ang tawag yung ang manok uh, sa, sabi pa nga naman na uh, laway laway daw pero yun ang tawag ay sa sa ibang sa iba tinatawag din itong piste yan po ang nabisik na bakuna tapos bakunahan nyo sila ng gumburo tapos yun din Uh, Paul Pax, yun lang, tatlong basic na bakuna kung medyo maluwag kayo sa budget, pwede kayong magbakuna din ng Kuraisa sa inyong mga breeding materials para may protection sila pero ang basic na bakuna lang ay na-recommend ko yung nasuta, gumburo at Paulpax. so, halimbawa magkasunod na tatlong linggo, magbabakuna kayong ngayon na linggo ng ah, uh, lasota sa susunod na linggo gumboro tapos paulpaks uh, bakunahan nyo po ang yung mga breeding materials both ang broodcock broodhen or mga brood uh, broodpullet or mga broodstag so yan po ay magbibigay sa kanila ng uh, sa mga sisyo ng mate parental uh, immunity dahil Uh, magastos po magbreed tapos sayang lang ang panahon natin kung ang ating mga sisiw ay basta-basta uh, na lang tayo magbibreed so kung sasali tayo sa stag derby ang number one po na uh, puhunan natin para sa stag derby ay dapat healthy ang ating mga uh, produce na mga manok yung mga stag natin dapat sila para makakumpit sila sa mabibigat na labanan Uh, kung maari ay hindi sila dumaan sa anumang sakit. Uh, yan po ang pinakasikreto sa istag derby. So, kung ang ating manok ay sakitin, so malamang, uh, medyo mababa ang ating chance. Hindi naman natin sinasabing ang manok na sakitin ay talagang hindi nanalo. May nananalo naman ng mga sakitin manok. Pero, um, ang ating chance na uh, para makuha natin ang premium na ating inaasam or makuha natin ang prestige na lalo na yung mga malalaking derby yung gaya ng bakbakan at digmaan ay medyo mahihirapan tayo pag medyo sakitin ng ating mga manok so yan po ang kwan, mga bisik na bakunahan na sila ang tatlong bisik na baksin na aking uh, inirekomenda tapos napurga na paliguan tapos dapat uh, one month before nyo isalang yung mga breeding materials ay nagbigay na kayo sa kanila sa mga burdinati na mga breeder pellets po, ng pakain uh, ako, saksisor ang ginagamit ko yung produkto ng Thunderbird na saksisor para talagang malusog talaga ang ating mga sisig iba iba talaga at saka maganda ang quality ng ating mga itlog ng ating manok So bibigyan din natin sila ng uh, maintenance na uh, mga multivitamins, uh, electrolytes plus probiotic, uh, bi complex na injectable. Ako 'yan ang ginagamit ko Tayabix or minsan Bixan XP depende kung anong available basta uh, kung ano lang available pero usually mas prepare ko ang Tayabix ng LDI dahil mura. Tapos Magbibigay din tayo ng mga vitamin e, D, e, sa kanila. Ako, ang binibigay ko na vitamin E, D, E yung uh, dahil may vitamin e, D, e, may vitamin e, D, E yun. Tapos, may vitamin E yun ang kalbix Tapos, plus calcium. So, yun ang binibigay ko sa aking mga... Uh, magasto talaga mag-breed. Pero, kung gusto tayong uh, magtagumpay sa mga lalabanan sa mga stag derby, kailangan talaga natin gawin yun. Na... Uh, iprime i-prime natin ang ating breeding materials. Hindi pwede na basta isasabak na lang natin ang ating mga breeding materials at hindi sila gaano malusog. So dapat yung malusog at piliin natin ang ating mga breeding material. Huwag po ayong magagamit ng mga sakitin ng mga breeding materials. Dapat malusog sila. Both ang broodcock at ang mga brood pulits. Dahil pag sakitin ang ating breeding materials, so ang tendency din, ah uh, may tinihin talaga na ang ating mga produce ay mga sakitin din. So kailangan sila malusog talaga. Tapos para magkaroon tayo ng uh, magandang quality ng mga itlog at magandang mga sisiw at eventually magandang klase ng mga istag. So ang pinaka-ideal para sa akin na uh, edad ng Basta kung sasali kayo sa mga local, usually nagsisimula yun sa September. September up to ang sa local ng mga derby, September, October. Tapos pag mga month of November na yun, nagsisimula na naman ang national, yung bakbakan at digmaan. Tapos ang mga final no, nasa December. So kung mag kayo ng para sa local, uh, mas recommended ko yung mga nasa December 20 mapisa ng mga December 20 or mga December 17, mga ganun. Para kung maaga kasi kayong mag braid minsan hindi pumapasa sa banding yung mga mag, -mag, -mag kayo ng early uh, first week of December. So minsan uh, hindi na pumapasa pag-banding dahil ang ini-evaluate ay yung at least may uh, apat na Uh, primary feeder dito sa wing feeder nila yung dagang tinatawag dito sa amin uh, sa Bisaya dagang ang tawag pero sa kwan yun primary wing feeder po at least apat ang na, naiwan nun pagbabanding tapos minsan pag tatlo na lang hindi na po yung tinatanggap dahil stricto talaga ang mga uh, uh tagabanding team so hindi talaga yun papasa ang mga ganun so uh, masasayang lang so kung gusto niyo sumali para sa mga para safety kayo na hindi kayong gargano argabyado ang inyong edad na inyong manok yung mga December 17 or December 20 uh, hindi hindi talaga yon kayo magkaka problema pag banding talagang mau mawiwing banan talaga kayo lalong lalo na pag kayo ay uh, huli na, na wing banan so magsisimula talaga yon March 15, March 1 to March 15 ang local banding sa mga organisasyon. So halimbawa ikaw nasa March 15 ka na dahil malayo ang ang parmo, mo tapos mal ang huli ang schedule sa inyo. So may tendency na pagdating ng uh, mag ng wing ban uh medyo hindi napapasa ang mga uh, produce mo at sayang lang. So mas shift na 'yung uh, December 20. Hindi na tayo ganong argaviado niyon mga kasabong dahil pag September sa mga yung mga warm up derby na simula sa mga uh, stag derby circuit uh, uh, medyo hindi na ganoong argaviado yon mga no? nasa, nasa walong buwan at kalahati yon ang mga edad tapos pag meron nang championship makakang sakaling maka medyo makarating tayo sa mga championship sa mga main derby so Namang tama lang ang edad ng ating mga manok sa first batch na ating mga gamit. So mga December 17 or, December 20. So dapat iprogram mo yun kung mag gusto ka sumali. So halimbawa nagka ka ng December 20. Ang so dapat mga November, November 30 ay mag-incubate ka na para pagka December 20 mayroon ka ng sisiw yung first batch. So hindi naman pwede na isang batch lang. So at least may mga dalawa, toto ako tatlong kung nag, nag breed ako mga tatlong batch ang aking uh, bini-breeding So first batch, 'yun mga na-target sa mga ganung uh, mga December 17 or December 20. So after 21 days diyan, mayroon na naman akong second batch na 'yun ang gagamitin ko sa in, in case kung palarin at makarating sa final sa mga local. So ang dalawang yun ay mawiwing ba, pawingbanan ko ng lokal ang ang first batch at ang second batch tapos ang second batch at third batch yun po ang pawingbanan ko sa bakbakan in kaso maka pakarating sa final sa bakbakan yung third batch yun ang gagamitin natin sa sa pang final sa bakbakan dahil hindi na po ga, maganda ang mga balahibo ng mga kung lalo-lalo na ang mga January born pag makarating sa pag inilaban mo sa December so hindi na ganong maganda ang kanilang balahibo so mas maganda ang mga third third batch yung mga usually mga uh, February born yung mga February born talaga ang kwan ang maganda para sa uh, final ng bakwakan o sa digmaan so dapat nakaprogram yun so halimbawa yan ang target mo so dapat mga October pa lang sa buwan pa lang ng October nagsimula ka ng mag-priming ng mga breeding materials uh, lahat ng mga breeding materials mo dapat sinimulan mo na sila sa pag-priming uh, mga pagbibigay sa kanila ng vitamins breeder pellets so mga second week siguro ng October magsisimula na kayo magbigay ng breeder pellets at mga vitamin sa kanila tapos sa mga buwa ng uh, November ay magsisimula na kayong mag, uh, salang ng inyong breeding materials para makakulikta kayo ng itlog para sa uh, pagka November 30 ay mayroon kayong may sasalang sa inyong incubator so mga kasabong uh, ang mga itlog po sa aking uh, experience ang pinaka effective na effective po kung hindi nyo ilalagay sa refrigerator ang itlog ay at ang pinaka matagal na na itlog na pag-store ng itlog yung 10 days uh, usually mga 7 days 7 days lang nga ang iba mga 9 9 days to 10 days hindi nagaanong napipisa yun so yung lumampas ng 10 days uh, wala na pong chance ang mapisa yun uh, talagang bugok na yun pero pag naka-store ka sa Uh, refrigerator so kung may refrigerator ako may refrigerator ako na ginagamit na para pang itlog lang talaga walang ibang ninalagay doon. uh, ice lang uh, tubig tapos mga itlog lang talaga na para pang uh, breeding para para sa mga isasalang sa incubator ako nasubukan ko yung 21 days sa uh, uh, incubate sa refrigerator napipisa pa talaga. Ang ginagawa ko para malaman ko kung na, talagang mapipisa, bawat araw na nakukulikta ko ng itlog ay linalagyan ko ng date. So halimbawa, na uh, nakulikta ko siya ng November 15, so lalagyan ko ng 11.15. So alam ko na ang itlog na ito ay uh, 11.15, so November 15 at napisa pa siya. So na, na ko na po yon Pero ang iba, yung mga nakausap ko nasubukan nila ng 30 days na pipisa pa raw pero ako hindi na ako nag, hindi, hindi na ako nagpaparating ng mga 30 days 21 days lang kasi hindi naman kakasya sa incubator ko hindi naman ganong malaki ang incubator ko so uh, hindi ako pwede dumating sa 30 days dahil hindi ko naman maiload sa incubator ang lahat so mga inap na sa akin ang tatlong tatlong Linggo lang na collection, uh, marami na akong makukuhang iplog nyan. At tamang-tama lang sa capacity ng incubator ko. Yung nasa 180 lang kasi. 180 lang kasi ang capacity ng incubator ko. So, yan lang kaya. At maliitan lang naman tayo mag-breed. Hindi naman tayo uh, nagbe breed ng napakarami. Dahil hindi nga tayo commercial breeder. Uh, usually panggamit lang natin ah, ah, dahil hobby lang natin ito at passion lang natin ang pagmamanok so at hindi gano hindi kaya gaano tayong nagbibinta so hindi kayo, hindi ako nag breed ng napakarami dahil ah, madalang po ako magbinta ng manok ah, minsan nakakapagbinta paminsan-minsan sa mga kaibigan or sa mga mga kakilalang uh, ah, nakikiusap sa atin minsan na pagbig pag na, pagbibigyan naman natin ang ating mga kakilala at mga kaibigan pero majority talaga ng aking breed ay ako lang talaga ang gumagamit so kaya hindi ako nagbe ng marami inap so, na para sa akin yun 180 first first batch yun so kung may mapipisa yun ng mga uh, kahit nasa 100 na itlog to or 100 120 ganun okay na po sa akin yun first bat tapos um, halimbawa or makong um, 130 ang mapisa okay na yon tapos ang kalahati nun usually mga uh, mga babae ang kalahati ay mga lalaki usually ganyan talaga sa breeding uh, minsan nga mas marami pa ang babae kaysa lalaki so okay na sa akin first batch na ganoon tapos next next na batch naman So halimbawa magkakaroon ako ng kahit mga ganun pa rin kadami. So tatlong batch sa tatlong batch na ma-produce ko at least maka lang ako ng mga 150 na lalaki. Ah uh, sobra-sobra na 'yon para sa aking pansariling gamit ang mga 150 na stag. So ang iba noon uh, medyo mapapa pap -pap pa natin. So 'yun po ang ideal kung magbi-breed kayo at may plano kayo Uh, kailangan sundin po natin ang ganun. Ako hindi kano ako fans ng yung magbacterial flushing. Um uh, uh, nagbibigay naman talaga ako ng antibiotic sa aking manok kung minsan kung may nagkakasakit pero hindi talaga ako fans sa mga ganun yung mga magbacterial flushing na magbibigay ng mga antibiotic gaya ng ibang uh, proseso ng iba nating mga kasabong. Ako hindi ako hindi ako naniwala doon ang, ang, ang sa akin lang pag healthy ang yung environment ay yung malinis kagaya nito ng area ko na wala ka nung dito at uh, medyo ang topography ng lupa dito ay hindi patag so wala pong nag i na tubig dito dahil ang ating area ay medyo nasa bulubundukin tayo so malinis talaga ang lugar yan po ang aking prinsip prinsipyo na sinusunod at saka ang naniniwala lang ako na sa pagbigay mo ng mga multivitamins, uh, electrolytes, plus probiotics sa ating mga manok. May protection na po ang ating mga manok. Ang aking mga manok dito sa area ngayon na, na, dito sa bagil bag, bago itong farm na pagdating dito ng mga manok, na notice ko sila na iba talaga sila dito ngayon. Uh, mas guilty sila, mas pulang-pula sila dito. So ipapakita ko sa inyo ang aking isa sa ating mga broodcock dito ang ating ito po ang ating uh, black uh, brood isa po ito so oh, maganda talaga sila dito ngayon dahil hilting hilti sila oh, may, andun pa ang isa na black natin na broodcock doon so ang kapatid So ang iba na mga broodcock andun sa baba so yan lang po ang kailangan dapat healthy ang ating uh, breeding materials na gagamitin para maganda din ang ating produce so dapat i-condition natin so gagastusan natin ang mga vitamins magandang patuka uh, hindi hindi nang magbasta mag -basta breed lang tayo basta isasalang tayo na lang wala tayong pakialam kung may problema ba ang ating manok so dapat siguro siguro dahil natin ang ating manok walang bulati walang kuto tapos i-prepare natin -pre, kung breeding tayo so dapat i-prepare natin ang mag, mag, paghanda handa natin so dapat ang mga breeding mga breeding pin natin ay handa din natin ang mga breeding pin para komportable ang ating uh, mga breeding materials paglagay doon So ito po ay napapanahon talaga na topic dahil uh, ngayon ay ito ang regular na breeding season para sa ating mga stag derby at usually dito nagsisimula ang ating mga uh, mga breeder na mga kasabong na gustong sumali sa mga laban natin sa stag derby sa local at sa mga national so ako siguro ang plano ko 3 years pa pasiguro ako babalik sa mga stag derby pag medyo wala na po gaano itong covid so ngayon medyo pahinga muna tayo sa mga stag derby na labanan so konsentrate lang muna tayo dito sa ating mga nala, natitirang mga manok uh, magbi ako sa dahil hindi pa hindi pa gaano uh, nakapuli recover ang mga inahin ko dahil nagmulting pa ang iba mayroon pa akong hinihintay na iba magbibreed ako uh, para breeding materials lang yung mga pure hindi po para pang laban siguro makapagbreed breed ako mga target ko siguro mga January na dahil hinihintay ko pa ang iba kong mga breeding materials na may tatlo pa akong breeding materials na uh, hindi pa naka recover sa kanilang pagmult at medyo maiksi pa ang kanilang mga buntot at sayang naman kung uh, magbibreed tayo ng hindi sabay sabay dahil magastos so yun po mga kasabong uh, yun po ang ating topic yung about sa breeding uh, yung bago tayo magsimula dapat naka prime talaga uh, iwasan po natin yung basta kukuha na lang tayo ng breeding materials lang natin, pagsasamahin natin ang mga babae, ang manok at laki na wala tayong ginawa. So, para makaproduce tayo ng magandang mga sisi at magandang istag eventually pag laki nila. So, dapat, uh, gastusan din natin sila ng mga vitamins at yun nga, dapat dumaan sila sa priming, yung, ah, uh, na breeding preparation. So, ano po, mga kasabong, uh, hanggang dito na lang po tayo magpapaalam naman ako sa inyo ng pansamantala at sa muli nakikisuyo po ako sa mga bagong uh, naligaw dito sa aking uh, youtube channel na uh, pakisubscribe na rin at pakilike at pakihit ng notification bell para magiging updated kayo sa aking mga susunod na mga episode uh, maraming salamat po sa inyo mga kasabong at sana ipatuloy kayong magsuporta sa aking youtube channel at maraming salamat sa inyong suporta hanggang dito na lang muna tayo at ating muling at sa susunod, hanggang sa susunod nating pagkikita mabuhay po kayong lahat at happy weekend mga kasabong